sa isdaan. Parang Pinas lang ba? May ka na. Model sa tindahan. Bago sila mag-say yes. Fix your ice cream day like a baby. Helping each other. Char! Helping each other noon. Was it the voice? Was it the fire burning in me? Madyong bundag mga kahigala. Tiniimpa sa umaga. Holiday today. Kaya gala mo na si Higala. I've got my Dutch papa. The Dutchman. Papunta pala ako sa bahay nila ni Cindy. Nagpahatid ako kay Banana. Doon lang niya ako ihatid at sasama na ako kay Cindy papunta sa bahay nila ni Higalang Lina. Medyo malapit lang kami sa bahay nila ni Higalang Cindy para isipisi lang din kay Banana. Dumaan muna kami dito sa isdaan. Parang Pinas lang ba nga naay market dool sa dagat. Nindot dire kay Plastada ba. Kaning mamaligdayog isda suki na ni nila. Idugay naman gud din sila dire sa Helderberg. Maunang daghan na silang kaila. Ito pala ang tawag nila na Strand Beach. Mahal na talaga ang isda, di na madag smile ang presyo. Mao din sila si Higalang Cindy at Marlene. Sila lang ang bumili ng isda, ako walang ambag. Kaya ako sapi sa nila. While nag-wait kami sa isda, linisan pa nila. Kuha muna ako ng video dito. Ang ganda-ganda, ang daming uwak. Ang butong si tawag, ani uwak man siguro, uwak sa dagat. Old na. So, nanong gusto na arthritis na niya. So, parang kong price. Tayo na lang arthritis. Sabi ko, nasa spinach yun. Sabi ko, kasi may ka na. Yung ko nga. Dalawang ko na ako. Yung ko di sa Nandito na kami sa bahay nila ni Higalang Lina. Dito lang kami sa labas nagprito og isda kasi mabaho. Prito din kami og buwad. Basta mga Bisaya gani mag-uban maaligre jud no. Sige chika, so nakita niyo kanina na nagtawanan na naman kami. O ayan na, ito na pala ang aming pagkain. Tapos may longganisa pa. Pinoy ang nagawa nito, negosyo niya ba? Siyempre di dyan mawa ang sinabawang isda noon dyan na kinhason mao ni Danny Marlene. Kay si Marlene hilig siya manginhas. Daghang kinhason diri ang dapita. Lima lang pala kami ang nagkainan. Si Daryl, Selena, ako, Marlene at si Cindy. Salamat jud kong Higalang Cindy kay always jud ni siya basta kami magkita-kita siya ang camera woman. Egg ako lagi mao man ko magkukuhag video. Ang sarap talaga ng kinhason, parang nasa Pinas lang kami. Ang camera woman namin hindi pa kumain kay busy og kuhag video. Model sa tindahan. Ano eh? Duha kay mo nani. Ganito, dalawang ganito. Dalawang ganito at saka isang steel wool 49 rand. Okay, and this one? And this one? Two of this one. Oh? Dalawang ganito, dalawang ganito, kalaki. La nice kayo. Tapos, dalawang ganito, Makapal pa at dyan. saka dalawang ganito. Magkano? 6 in 1. 6 in 1. Magkano? Oh. Set. One set. Oh. So, pilay mo ha? Pilay mo. Dito na. Pilay mo order. Two combos. And then this one? Okay. One combo. Ikaw din rin? Isa. Okay. Ako? We'll see tomorrow. Aligre talaga mga kahigala. Oy, katatapos pa lang namin kumain, nagligpit sa kinainan, syempre. Andin si Higalang Lina ning help na hoog paninda sa ahong mga towel, kitchen towel. Nagplantita na naman sila while kami nagchika-chika. Maya-maya uuwi na kami. 3 days later. Nakapag-update sa inyo, oy, nung naglaag ako ba? Doon ako sa bahay nila ni Higalang Lina. Kaya nabisi ko, oy. Sige naman kung busy. Ngayon is, nakita nyo na, kalat yung paligid namin. Bakit? Maglipat na naman kami mga kagala, oy. Ito, kanina, nagligpit na ako. Pagising ko, agad-agad talaga ako nagligpit, no? Continue ako ngayon. Yan yung mga sapatos, ilalagay ko pa dito. Itong iba, itong mga bag ko. Di pa ako tapos. Pero sa kitchen, kaunti na lang yung mga gamit. Kay nagligpit na ako kanina. Ang natira na lang yung mga gagamitin namin, no? Yung importante ba, araw-araw. Yung na-sealed na namin na mga boxes, nilagay namin sa garage. Kay para easy na lang ba, ilagay sa trailer at sa car. Mag-update lang ako sa inyo kung saan kami lilipat. Kapoy, sige mi og lipat dito, lipat doon. Pero wala kaming magagawa.
ito yung binigay so tanggapin. Anyway, si Banana pala nandun sa labas, no? Nagbili siya ng pagkain namin para lunch. Kaya lagi, wala akong time sa pagluluto. Kami di Banana kasi pag katapos ko magligpit, siya yung maglagay ng mga boxes doon sa garage. In and out si Banana. October 1 kami lilipat. Mamiss ko na naman ang aking mga jumiga diri ang dapitan, no? Ang mga bishes. Anyway, magpasalamat pala ako kay Higalang Ginalyn, kaniyang Banana, kay siya yung nagpunta sa bahay kahit malayo. Pinatravel talaga nila, no? Para matignan ba yung bahay. Wala kaming time pumunta doon. Medyo malayo. Ilang oras. So sila yung gisugo na mo, no? Na magtiadyon. Buti na lang at pumayag yung Banana niya. Ito yung bahay mga kahigala nga tinignan nila. Yan. Update lang ko kung maamo ba or hindi. Kailangan pa kasi mga kahigala tignan nila yung bank detail, yung mga chichiburichi, bago sila mag-say yes. Kung mag-no, hindi, maghanap na naman kami ng bago. Tapos, yun na nga, na naman ako kay Ginalyn, no? Maghasol na naman kong laing tao para walang tao sa bahay. Puro hinatunta nga ihatag nila ang bahay, no? Sabi ni Banana, mag-video call kami para makita nila kung ano ang aming mga mukha, kung anong klaseng tao kami, mababait ba or hindi. Busy pa ako sa pagliligpit. Dumating na si Banana at ito yung binili niya, chicken salad at chips. Barato ra siya, unja lami pa jud. Nagngaog ice cream si Banana. Nandito kami sa McDonald's. Dito kami bumili. Iuhaw si Zack lagi in and out sa bahay, no? Sa pagbutang sa mga karton sa garage. What's up these things? This is all for me, huh? I don't know what you're going to have. Kain po tayo! Ito na yun, chocolate flavor. Yummy. Well, let me take yours and see if it's nice. Semi. Chocolate. Kagi. Tapoy man me. Kung pangpak, so. Kaya mo nga ice cream. Enjoy si Banana sa ice cream. Mix your ice cream there like a baby. Si Jaganhan i-mix mga kaigalaw Pero lami mo gujag i-mix. Tapos na kami kumain, no? Akala ko nakaon yung kamera kanina. Uy, Diyos ko miyo, napaw, hindi mga kahigala. Uy, na-out ba? So, ito na. Tapos na kami. Sumuuli na may karon. Lumabas lang kami para kumain ng ice cream ni Banana. Busog na si Banana. Di halata sa tiyan. Pulya bujag na. Dito pala bumili si Banana ng food kanina, no? Yung kinain namin sa lunch. Tawag nito is Cinnamon Square. Malapit lang sa aming bahay na tinitirahan. Mayroon na dyan lahat. Kung gusto mo din mag-grocery, nandyan na din yung supermarket at iba pa. Punta muna daw kami sa beach. Tika-drive sa muna daw si Banana. Kay medyo dugay nagajud pud miwa. Nakaarino, nakalantaw sa beach. Kay lagi perting bisihan na mo. Doon rapod sa among gipuy-an ba. Puro magaganda ang mga bahay dito. Ang bahay dito is rest house. Sana all rest house. Noong unang panahon di pa may busy sa among career. Palagi kami pupunta ni Banana dito, no? Mag-cycling me every Sunday kay di man busy diri ang road good F Sunday. Restaurant din dito. Anja daghan pong yati. Dito na banda mga kahigala nakapag-picnic ta kami ni Banana. Nice dito pag summer, ngayon kasi is winter. Ito talaga ang pinaka-center na beach mga kahigala. Yan nakita niyo. Marami talagang mag-swimsuit diring dapitan no mga salad. Pag summer ngayon is mingaw kay lagi winter. Balik-balik si Kuy sa mo sini nga na. Unja dool pod si Jaog mga restaurant di ba og kung mga ligo mo unja gut mo dali ra diri amo tabo kay dang mga restaurant sige na migbalik-balik aning lugar unja wa pag jud tawo may kakaon diri basta ra pati malaging mahal la mostly mga tao dito magpunta lang para mag-inom-inom kay daghan mapag-inom diri ang dapita yun na si Banana hindi umiinom tapos ako nagbago na din hindi na din ako umiinom tubig na lang char malapit na kami sa
bahay. Complex ang aming tinitirhan, ang aming samok sinang magtagalog among gipuy-an ba complex. So yan nakita ano nga pinakapatag yan mauna siya. 1 more month, my dear. We're gonna live here. My dear nun. Ayan yung patag-patag dako, mao na ni siya. Dako silang complex na giingon nga wa dyan may privacy kay lagi daghang tao magilantaw kung sa imong pamuhaton. So mao ni among complex mga nisdi sa garden. Unya kailangan mo talagang magtawag-tawag para mo open ang gate. Sa tinud-an mi ganahan ni banana og tawag-tawag kay lagi if ever wa kay load so di ka makasuod, di ka makagawas. Mas prepare na mo ang remote kay dali ra si Jano pindot-pinduton ra ba. Mao ni ang among mga boxes. Mao ni ilabog mga kay galaw kay unong nalabugan niha. Yan di ba? Gamay pa ang mga box. Naglaba ako kaninang umaga so time na sa pagbukas-bukas kay hapon na. Diya ang langit is ngiob na no kay umuuwan og mapuhon. Ganito kami ni Banana helping each other. Char! Helping each other noon. Bitaw putan jud si Banana oy. Wala akong problema. Ang bait-bait niya. Banana. Banana. Gabi na dito, time to sleep na. Unja, maura to ang aming ma-shared ni Banana Olala, no? Update lang ako sa inyo about sa bahay kung yes or no ba sa next vlog. Sana yes para hindi na kami mahirapan sa kalisod. Si Banana is hindi na masyadong nag-apil-apil sa akong vlog. Kay lagi maghimo na daw siya og ijang own nga vlog. YouTube suportahan natin si Banana Olala mga kaygala soon. So yun lang ang lagi ng tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye! And just levitate.